Eto na yung kasabihan na panaginip ni architect, bangungot namin mga engineer. Itong bagong project ngayon ni Engineer Slater Yang na The Rise at Monterrasas, ang pinakita niya lang dito ay yung marketing side na maganda siya para mag-invest ka. Pero hindi niya pinakita rito yung mga kailangan i-consider mula sa pagdi-design hanggang doon sa mabuo siya. Kasi sa ganitong project, pag nagkamali ka sa design at sa pagbuo nito, lifetime na masakit sa ulo. Kaya ang gagawin natin, panunuurin natin, gagawa ko ng personal na reaction ko bilang isang engineer. Tignan natin kung ano yung mga kailangan i-consider dito mula sa design hanggang sa mabuo siya. Kaya tara, panuurin na natin. We've been working on for so long, and because there was a lot of times where we thought baka itong project na to hindi to posible because there were a lot of details that we had to think through, to work on just to make this into what it is today. Stop ko muna dyan. Tama yung sinabi niya. Yung ganitong project baka imposible. Kumbaga, hindi siya buildable. Marami kasing kailangan i-consider dito. Yung una, yung safety niya. Yung structural design niya, safe ba siya? Paano pag nagkaroon ng lindol? Paano pag nagkaroon ng sunog? Paano yung construction methodology niya? Yung construction methodology, ito yung kung paano mo siya itatayo. Sa ngayon na natapos na ni architect yung concept design niya, ang magiging main player na ngayon is si structural engineer. Kung paano siya tatayo. Continue natin. So for example, kanina pinakita natin na vertical yung structure, di ba? But if you come here, imagine if this was our tower sana here, but we pushed everything towards the mountain and just worked with the terrain. Stop ko uli dyan, kagaya ng sinabi niya, na yung dating plano ay vertical na buildings yung itatayo nila. Ngayon, ang ginawa nila, yung building, sinunod niya ngayon doon sa terrain ng bundok. Ngayon, pag ang buildings ay sumunod doon sa terrain ng bundok, magkakaroon siya ng retaining walls. Ano ba yung retaining walls? Yung retaining walls, ito yung pader o structure na susuporta doon sa lupa para hindi siya bumigay o mag-collapse o para i-hold siya. Para mas maintindihan nyo, ipapaliwanag ko yung retaining walls. Bali sa ganitong project, dalawa yung construction methodology o proseso ng retaining walls na pwedeng gamitin sa project na to. Ipapaliwanag ko, ganito kasi yan. So yung una, yung tinatawag namin na vertical cut sa lupa at yung pangalawa, yung tinatawag namin na incline cut. Ano ba yung vertical cut? Kung halimbawa ito ngayon yung terrain ng bundok, na ganun siya. Ngayon, ang cut niyan, naka-vertical, ganito siya. And then, ganun uli siya, para siyang hagdanan. Yan yung kanyang vertical cut. So ito ngayon yung retaining wall. Pero sa ganitong sistema, hindi ka basta-basta magkakat lang na kay walang protection itong lupa na to. Kasi kung malambot yung lupa, pwede siyang mag-collapse. So ang paraan dyan para maproteksyonan nito na hindi mag-collapse yung lupa, gagamitan mo ng shoring system. Ano ba yung shoring? Yung shoring, ito yung para siyang bakod o babakuran mo yung lupa na hindi siya bumigay. Kaya kung mapapansin nyo doon sa mga basement, pag naghuhukay sila, mag-shoring muna bago maghukay. So, iba-iba yung klase na shoring. Mayroong secant pile, mayroong sheet pile, may diaphragm. Pero, sa ganitong sistema, ang tinitignan dyan, dalawa. Yung cost niya at saka yung construction methodology. Ano ba yung cost? Cost kung saan siya makakatipid. Yung construction methodology kung saan mas mabilis, mas madali at mas safe siya. Sa ganito, kung halimbawa gagamit ngayon ng vertical cut, ang magiging construction methodology niyan ay ganito. So, ipapatag ito. Pag pinatag ito, dito ngayon set up ngayon yung equipment, yung auger. Kung gagamit siya ngayon ng sheet pile, ibabaon niya ngayon yung sheet pile papunta rito para maproteksyonan itong lupa na to na hindi mag-collapse. Ngayon, pag halimbawa natapos na, may shoring na dito, saka pa lang ito ikakat, itong lupa na to. Then, pag natapos ng ikat yung lupa na to, itong auger na to, lilipat naman dito para gumawa na naman ng shoring dito sa baba. Kumbaga, ang construction methodology ito, ang sequence ito mula sa taas, pababa. So, ganun din ang mangyayari sa baba. So, pero sa ganitong sistema, magastos ito. Kumbaga, hindi ko ito nakikita na ito ang gagamitin nilang system dahil nga magastos ito. At isa pa, nagkaroon ako ng idea na hindi ito ang gagawin nila. Dahil ang sabi niya,
much of a house as possible is we gave each and every unit storage space behind them. So mayroon siyang storage o mayroon siyang open space o extra space doon sa likod. Kung halimbawa ito ngayon yung mga unit niya, nakapatong sa taas, ito yung taas na unit at then itong sa taas na unit. So, ang magiging sistema niyan ay yung tinatawag ko kanina ng pangalawa, yung incline cut. Ano ba yung incline cut? Ito yung parang ikakat niya. Imbis na vertical, naka-incline siya para hindi kailangan ng sheet pile o secant piles para sa shoring. Mas makakatipid sila dito. So, magiging profile niyan ganito. Ngayon, para proteksyonan din itong lupa na to, ang gagamitin naman dito ay yung tinatawag namin na soil nailing shoring. Kumbaga, para siyang pinapako sa lupa, kagaya nakikita nyo sa picture. So, yun ang soil nailing shoring. Mas makakatipid sila. Tapos, yung sinasabi niyang storage, para mas maintindihan nyo, kung halimbawa ito ngayon yung mga unit. Yan. So, para magkaroon kayo ng access sa unit na to, kakailanganin mo ng corridor or hallway. Ano ba yung corridor o hallway? Pag umakyat kayo sa building, paglabas nyo sa elevator, yung dadaanan nyo na hallway, yun yung hallway or corridor, papunta doon sa unit mo. So, dito, kakailanganin ito ng corridor. So, ito ngayon yung mga kanyang corridor. Yan. Ngayon, para mas maintindihan nyo, so ito ngayon yung corridor niya. Dito yung wall mo kung saan yung pinto, papasok ka doon sa unit mo. Ito ngayon yung sinasabi niyang extra na space na pwedeng gamiting storage. Yan siya. Yan yung storage niya. Ngayon, ang magiging concern dito sa ganitong sistema na pagtatayo ng building is yung retaining wall. Kasi pag hindi maayos yung pagkakagawa ng retaining wall, pwede siya mag-crack, lalo na ito, malapad yung wall niya, mayroon siyang construction joint. Ano ba yung construction joint? Pag nagbuhos ka ng malapad na wall or flooring, hindi mo kayang buhusan ng isang pasadahan lang. So magkakaroon siya ng cut. Yun yung construction joint, yung tugtungan niya. So minsan doon din nangyayari na doon magka-crack, tapos magpupunit yung waterproofing, doon ngayon tatagas yung tubig. Sa mga gatong sistema, hindi ito nadadaan sa pahid-pahid lang na waterproofing. Mayroon talagang proper na waterproofing dito. At sigurado ko na mag-hire si Engineer Slater Yang ng specialistas para sa waterproofing talaga. At mabibigyan siya ng warranty. Normally, ang binibigay na warranty rito ay 10 years or 25 years, depende sa klase ng waterproofing. Pero, ang good news, pag nagkaroon ng tagas retaining wall, ang good news, hindi maapektuhan yung unit owner. Alam nyo kung bakit? Kung ito ngayon yung kanyang hallway, at nandito yung wall mo papasok doon, ito yung retaining wall. Pag nagkaroon ng tagas, ang magiging problematic lang dyan is yung storage mo at saka yung sa hallway. Kumbaga, wala sa unit owner yung headache, yung sakit sa ulo. Sa problema, ang magiging masakit sa ulo dito, yung kila sa developer, sa side nila yung Engineer Slater Yang. So yun yung good news niyan. Isa pang good news dito, dahil nga bundok siya, yung water level niya mas mababa kasi ang water level niya nasa ground. Nagkakaroon lang ng tubig to pag pag umuulan. Kumbaga, yung pressure niya hindi ganun kalakas. Hindi katulad ng mga basement, ng mga building. Dahil nga yung water level niya ay mataas. Pag nagkaroon ng leak, mataas talaga ang tubig, ang tagas niya. Isang solusyon diyan pag nagkataon na magkaroon ng tagas yung basement o retaining wall, ang tinatawag namin na injection waterproofing. So yun yung pwedeng gamitin sa ganitong sistema. So, balik ulit tayo sa video. So, may tanong si John kung paano daw mag-access sa bahay. I think he's referring to, usually may elevator tayo na up and down, di ba? With this one, we look all over the world, to be honest, to find a supplier for inclined lifts. So, yung elevator na nakaslant. So, yung elevator dito will actually, instead of going up and down, nakaslant to siya. It's embedded into the mountain, but as an... Para mas lalo natin maintindihan yung sinasabi niyang elevator na naka-embedded o nakabaon doon sa bundok, ganito kasi yan. Normally kasi, ang elevator natin ay naka-vertical. Kumbaga, ang takbo ng elevator ay vertical lang siya, pag ganyan. So, kung ito yung core wall, ang ginawa niya ngayon, pina-incline niya, nakagito. Yan yung kanyang elevator, yung kanyang core wall.
So, kung ito ngayon yung elevator niya mula sa taas, access ka dito, may pinto yan sa gilid na to, papasok ka, tapos tatakbo siyang paganyan. Then hihinto dito, bababa ka, dadaan ka sa corridor or hallway, then papasok ka na sa unit mo. So, ganyan ang takbo ng elevator. Ganyan siya. So, yun. Balik ulit tayo sa video. Feel more like a home because each and every unit meron na siyang malaking outdoor space. Some of the units here even have a bigger outdoor space than my own house, and that is something we were able to offer for the Rise. Not only does it look good, it has all the advantages of a home with the advantages of condominium living. But So yan yung hallway o yung corridor. Sa mga itong project, napaka-importante itong hallway na to dahil nga yung building niya ay naka-slant. Kumbaga mahihirapan yung bombero na magkaroon ng access galing sa labas dahil nga naka-slant yung building. Hindi katulad ng mga vertical na building, pwede kang gumamit ng mobile crane para ma-access mo yung bintana at makapasok ka doon sa unit. Dito, ibang senaryo. Kaya ang magiging way lang dito ay manggagaling sa hagdanan, akit sa taas, or galing sa baba, hagdanan ang gagamitin. Ang pinaka-way lang niya ay papasok doon sa hallway. Kaya dapat yung firefighting system dito ay maganda. Dapat mayroon siyang smoke extraction system. Ano ba yung smoke extraction system? Halimbawa yung hallway nagkaroon ng usok, automatic yun hihigupin niya ngayon yung usok at papalitan niya ng fresh air para magkaroon ng clear passage o clear access yung hallway para yung tao na lalabas ay visible yung kanyang dadaanan. So yun yung smoke extraction system. Dapat mayroon sa hallway at saka sa hagdanan. as cheesy as it sounds, this is a project that I'm truly proud of. But I know you guys will have a lot more questions. I can imagine yung mga questions about where the rainwater goes, soil stability, earthquake. Kaya nabanggit niya yung earthquake. Pagdating sa lindol, yung mga vertical na building kasi, ang behavior niya, pag lumilindol, gumaganon lang siya. Kumbaga yung elasticity niya. Ngayon pagkatapos ng lindol, bumabalik lang siya sa sarili niyang posisyon. Pero itong building na to, iba yung kanyang behavior. Dahil nga yung building ay nakapatong siya doon sa bundok. Ngayon kumbaga naka-lay down siya. Pag gumalaw itong bundok na to, may posibilidad na itong building na to ay hindi siya bumalik sa kanyang sarili niyang posisyon. Kaya yun ang isang titignan ng structural engineer. Hindi siya magkakaroon ng separation. Kasi pag nagkaroon ng separation yan at nagkaroon ng mga cracks, mag-damage yung retaining walls, tapos masira yung waterproofing, doon ngayon magkakaroon ng problema yung structure. Ngayon, kung ako ang tatanungin nyo, kung practical ba mag-invest sa ganitong property? Kasi yung presyo nito ay hindi ito mura, sigurado ako. Kumbaga, yung bibilin mong presyo para dito, para pwede ka nang bumili ng isang bundok at makapagpatayo ka ng ganitong bahay. Kumbaga, mas makakatipid ka. Pero kasi, ang babayaran mo kasi dito, hindi yung unit, yung condo. Ang babayaran mo rito is yung community niya, yung security niya, yung environment niya, at saka yung location niya. So, yun ang babayaran mo. At saka isa pa, syempre, yung kapitbahay mo dyan, yung kasama mo dyan, ay yung sila mga kumpanyero, kumpanyera. Kumbaga, status symbol. Nandyan ka sa property na yan. Saan ka nakatira? The Rise at Monterrasas. Kumbaga, iba yung dating. Yun yung babayaran mo. So, paano mga kainyero? Salamat sa pagbisita. I hope nakapagbigay ako sa inyo panibawang information. Kung bago pa lang sa channel to, please subscribe to the channel. Tsaka hit mo na lang din yung bell notification below para ma-notify ka pag may bago tayong upload next time. So, paano? God bless at tsaka ingat lagi.